Last video natin mga labs ay nagluto tayo na mayroong malunggay. So ito yon guys. At saka nagluto din tayo ng liver na paninda ni Mrs. Gamit natin ang baon ng buko. At nagluto rin tayo ng buribod kung tawagin dito sa Ilocano mga labs. So sari-saring gulay. Guys, for today's vlog, manghuhuli tayo ng isda dito sa dito lang sa baba ng bahay guys. So asan na ba yung bahay? So yun yung bahay. Nice. So pupunta tayo doon. So meron tayong fish pan dito. So kukuha tayo dahil birthday ko ngayon guys. Magluluto tayo ng fish. Yun si Mrs. Maraming kaming dito guys. Maraming gabi. Yan So yan guys. So puro gabi lang makikita mo dito tsaka mga damo. Yan gabi. Yung kuryente doon. Bulat ako. Kita magnaigid din. Let me take you for a ride, dancing with the lights, our hearts beating like a drum tonight. Let me take you for a ride, for a ride. My baby, dancing with the lights. Together we could chase the sun tonight. What? So ayan na nga mga labs. So ilalagay na natin yung nakuha nating shell sa timba para makauwi na tayo at makapag-ihaw. Bali konti lang yung nakuha natin mga labs. Yan. Karga na natin. Hugasan natin ng konti. At ito na rin yung nakuha nating mga isda mga labs. Ito naman yung shells. Ayan. Ito ay isang dalag. Ito naman ay igat o parang siyang snake. So yan, mag-iihaw na tayo. Bali hindi ko na pinakita mga labs kung paano ko siya linisan. Ayan. Linis na po yan mga labs. Tapos iihaw na natin. Yan, nakasalan na siya. Bali yung inihaw natin, dalawang klase yan mga labs. Isang hito at saka dalag. Yan, malapit-lapit na siyang maluto. Mamaya kainan na. Next, ihaw naman natin yung nakuha nating shells. Na kung tawagin dito sa Ilocano ay bildat.
O yan, unti-unti nang bumubuka. Ayan, isa-isa na siyang bumubuka guys. Ibig sabihin yan, malapit na siyang maluto, maihaw. Ayan o. Bumubuka na sila. Ayan, ang sarap mga loves. Sarap ng hangin, fresh air. Dito naman, niluluto yung ginitaang gabi. So, bali niluluto na ni mama. Ayan. Takpan muna natin. Ayan, mga loves, malapit na siyang maluto. Ang pagluluto nito mga loves ay hindi dapat minamadali at yung halo ng halo mga loves. Kasi maaring maging makati siya sa dila o sa bunganga mga loves. Ang lutuan natin, yung gamit natin, kahoy mga loves. Ayan na nga, tapos na magluto, kainan na. Let's eat mga loves. Kainan na, sibugan na, kumakaway pa si tatay oh. Hello tatay. So yan mga loves, luto na yung makikita natin kanina. So ngayon kakain na tayo. Yan o. Lambo lang siya guys, sarap. Asin. Ito yung ginatang gabi guys. Mga loves. Ito yun o. Ginatang gabi.